kapadyak, nandito tayo sa Asinggan Bridge. Ito, dito sa baba. Tingnan natin itong jumps nila dito. Drop. Dito tayo. Yung tao, hindi nag-helmet. Mas masahol pa dyan sa aso kasi lumasa naka-helmet eh. Yahoo! Timbak. Yahoo! Burn! Yun. Umayag. Bike, bike! Iya, no? Yahoo! Kaya mo yan. Siya, diretso. Asjay! Mga kapadyak. Oo. Nandito mga taga-tayo. Nagkakan ko lang na na-jump yung Anak ni Paris Luis ng ETTC. Christian. Panoorin natin mag-jump. Siya yung mga kasama niya. Oh, Paris Luis, oh. Woo! Magta-track read sila mga kapadyak. May event sa Sunday. Punta tayo dito, manood. Ingat box, bro box, ingat. Yeah. Manatan mo, Christian. Yung carbon ni papa mo, Eknal. Oh, ingat. Uy. Uy. Bro, ayos lang bro. Yun ang mahirap. Okay lang na isama natin sa vlog yun. Siyempre. Okay, nagpalang tayo Normal. Ayos, bigyan mo. Wala kang bilang. Wala. Ayos lang yan. Take two. Tikto. Para hindi pahiya. Pag mo masyadong ano. Ayos sir. Lakas lang ng load. Oo, lakas lang ng Yeah, sir, loadin natin to si Sir Jonathan. Sabi nga nila eh, kailangan committed ka. Oh, ayan na. Take two. Warm up, yan. Pasyay. Nice! Iyan o! Jump. Meron siyang kick. Doon, may drop doon. Yun ang receiver. Babanatan na? Ginagawa mo dito, ganun din gagawin mo dyan. Oh, yun na. Kuha na. Wow! Yeah! Sana!
Sa wakas! Sa wakas! Sa wakas, bro! Kaya bro, lakas ng loob! Ay, babanatan ulit yan! Babanatan ulit yan! Konting speed. Bali, malayo ka pa lang, hindi mo kasi natatanaw yan. Ang pinakasentro lang isipan mo sa rampa lang. Kumbaga, ang pasok mo sa rampa, isang tangkal sa gilid, isang tangkal din doon. Drop ko dito. Malupit ang drop. 10-15. Kasi dito ko lang ikinulong yung gulong eh. Laglag na to. Pangkamanjay bro. Ganyan po kataas. Ganyan po. Yun yung receiver sa baba dyan. Trap na yan! Trap na yan! Woohoo! Yan o. Kaya. May sorpresa eh. Parang patag lang no. Ang lalim. Kaya mo bro! Ang bayi. Tsaka. Oh, shout out. Team Lawak. Team Lawak lang sa Kalam. Trail. Sunday. Pupunta ako dito. I-drop ni Bro Fox ito. Ingat ka bro. Yan, kuha! Wow! Bro Ruel dito sa drop na mataas. Diretso lang. Bro. Yan, kuha! Take no. Diretso. Makiktot kami nila eh. Lakas loob. Woo! Take two. Yan, okay na. Pag nakuha na yan, tataasan ko na yan. Tatagyan ko ng 2 sako. Oh, ingat bro. Sobra. Wow! Woohoo! Ayos bro! Ang last ng loob! Yee! At least natira mo na lahat! Ako na lang! Yee! Nice! Yung nagbi-video na lang ang hindi! Woohoo! Ayos! Galing! Adi! Ako nasubsob dyan naman! Baka turo ganyan. Dapat may speed pa. No. Tama lang yun sir, yung speed mo. Kasi, yun nasabi ko, pag nasobrahan mo, baka doon ka tama no. Water na yun no. Mga kapadyak, nagtatrack trail yung mga kapadyak natin dito. Sa Sunday mayroong event. Ano yung event sa Sunday? Kwan lang sir, tuna price lang ng Ah. PBC. Okay, tune up race ng EPBC. Para mas maganda yung... Pero ang ganda ng buwelo niya pag pinanggaling ka. Yung buwelo yun, dyan lang maganda. Yun o. Track race. Oh, siya. Dalawa. Woo! Dalawa yung nasimplang doon. Sama kami. Wen, nakakis lang. Nilalot to yung
Si Sir Jonathan gumawa ng bagong features. Yan po. Kaganda niyan, may markings pa sa gilid. Oh, sir. So, wala silang ano. Sir, friendly pa lang yung ginawa mo, no? Oh, friendly pa lang yan, friend. Friendly talaga. Ayos. Oh, yan, babanatan nila Bro Box sa si Bro Ruel. Napalaban si Bro Ruel. Bawal maging cars. Mahal ang piyesa kaya dapat friendly trucks. Tita ni Balong. Bike, bike! Yeah! Yeah! Woohoo! Labay pump! Pump 8! Oh, ganda ng isip. Eh ano, spotted, friendly ka pa Jack. Wah, guwapo. Guwapo. Nice. Yehoo! Mga pajak, uwian na. Nag-close time nga sa kuya. Hanggang dito na lang yung ride. Kita-kits sa Sunday. May ano dito, event. Ay, may event pa dito sa Sunday. Tuna price lang sir ng EPPC. Oo. Tuna praise ng Pwede tayo EPPC. magpapawis dito. Thank you, sir. After ng tuna price kasi, diretso na rin sa silong. Swimming doon. Ayun oh. Sir, thank you ah. Kita-kits sa Sunday. Meron pang maganda doon sir, sa kabila. Gagamit ka ng parang wall.